5, 4, 3, 2, 1. Oh, baby, yan. Naka-ano siya sa daddy niya. Oh, baby. One word before, yung tatay Wow, niya. nakaiba si Christoph. Ganda, oragon din po yan. Dragon Christoph. Oh, ang galing na baby, oh. Kami kaya na magsikop, maarog siya kaya. Oh, ha? Ang galing. Ha! Sexy, late ka na naman. Sorry po, hindi po kami naka-social distancing. Family po kami, magkapatid po kami, sorry. Sorry guys, magkapatid kami. So, wala po kami social distancing. Isang bed lang po ang pinaghihigaan namin kasi dahil sa mahirap lang kami. Isa lang po ang bed namin. So, sorry. Mukha na akong buo. Marami kasing tao. Ayan. Alat na. At dami pong biker na mag-join today sa inauguration ng bike lane. Ay, may Santa Claus! Pangalawa to hindi to pwede sa long ride, mga ganyan style. Sorry, Jan. Jan! Cute man. God, Mark. Grabe ang fire exercise. So, anong ibig sabihin niya? Pampalakas. Hello po. Good morning. Yung partner mo nandun. Shout out sa lahat ng mga Oragon. Yes. Shout out talaga. Good morning. Ayan. Ito ate ang naga, ang kiligasyon. Warning po. Makuuna kita, makuuna ta. Makuuna da. Okay. May star mo sa likod. Ha? Sabi ba? Ako, tao. Sa taho. Muta kita timi asyana na. Yung anak ni Junjun, Garcia. Mga Garcia po ito. Ay, hindi na pala Garcia. Ano ba apelyido ni Ajin? Ano nga apelyido ni Ajin? Nalingaw ako. Ito na anak ni Junjun. Kamukha ni Junjun. Tsaka yung isa ato ate. Anong Garcia siya? Oo! Ikaw yung ano sa atin niyo, di ba? Teacher? Hindi, yung isa. Yung matanda sa akin. Ay, maputi si masyadong maputi. Ito atin eh. Ito pang Ateneo. Ang dami po nila, andun pa sa dulo. Sa ibang grupo naman yon. Nate. Dami. So, paano yan? Walang social distancing. Ano mangyayari niyan? Nakamask man? Nakamask man. Naga. Oo. So, meron sasayo doon natin. Baka gusto mo doon. Yung may ano, close up natin yung police. May mga pantay mamaya. Kapulisan. Sa bistado mo yun, te? Ayos na ba yan sa Yensa? Yung payatot? Social distancing man talaga ate, oh. Oo, ha?
Share it ko muna to ate, baka mapuno ito. Ate Bisano, sa bike natin. May pasama naman. Ito yung partner ko, si Tintin. So you're late. Bukod sa late ka, hindi ka pa green. Hindi to picture. Video yan. Pindutan mo eh. Ayoko tayo. Tingnan mo yung aking bungo. Ganda te. Saka nagbagay, kulay green. You're late and punishment meron. Ay, ka pa kanin. So ikaw magpapais na kayong katil dyan. Kasi late ka. Hindi po ito camera. Video po ito. Video yan, video. Nakapurma kami. Video. Hindi nga ano. O, sali tayo sa picture. Kasi picture tayo dyan. Mali na yung bungo ko. Ate, bakit ayaw mo magbili nitong ganito? Maganda naman to ah. Dalawa binili ko, isa kayo, isa sa akin. Tapos ginagamit ko pa yung kayo. Nainis si Yuki sa akin te, kasi Pares dapat green? daw kasama siya dito. Ayan si Jesus. Sabi niyang vlogger. Yan ang pinaka-youngest natin. Ang dami. Manakaw nga to. Oh, gather lang. Dahil naman turukutan. May announcement si Roy ata. Patay sa akin ito na May mga ano pati uragon yung TV. Oo. Yan, yan. Ay, ganda. Ikaw na sweeper. Si Budoy. Ay, ano si baby ate o yung anak niya o. Ayan ni si Christoph. Ah, lalaki yan. Okay, okay. Attention. Oh, si Roy muna matarap, si Roy. Okay, harka na eh. Thank you, Sen. Ariel. Sige. Takpan mo na yan. Ay mo, mga souvenir ko yan. Mga souvenir ko yan. Ako mag-computer. Malaki to. Kasi ang purpose ng fun ride ay inauguration ng bike lane kaya gagamitin ng Kabunta Riders ay bike lane lang. Now, Argani, dapat ang present yung kayakot ng saan ay nakapat na auto. Now, karamihan kaya, pag nahilingan ng bike siyempre, matahaw yan. Now, kung nahilingan nito may auto sa inutan, gabayan lang nito. Then, balik na naman sa bike lane. Now, pag di siya nagbabalik, sabihan na lang ito po, babalik kita sa bike lane. Tangaling kapos kita nasa bike lane. Now, pangduwa, mapapansin nito na medyo dahil gaano kadapulaan ng bike lane. Yan dapat dahil magpantay ang duwang bandela o handlebars. Kasi automatically, kita ang madidisgrasya kasi kita ang nasa luwas. Kita ang masasabi ng auto. So, ang ikibulta is distansya lang kita bibigyan sa iba. Para nasa loob kita kapos ng bike lane. Kasi ano ang bike, basta magulang itong mahintay ang mga distansya. So yung man lang yan ang gigibunta. Tapos isa may dikitang pula. Now, masunod automatically ang pula muna, ay ang green muna ang nasa inutan ng pula. Sunod ang pula. Nakadama lang green, sunod ang isa. Hello. Bye. Kaya naman kita. Sa hulihan ka daw, sa pinakadulo. Hindi, joke. Yaman si Tin. Masusuway ka sa muktin. Sa bawat. Green ang inot, tapos pula. Tapos ang sipag Pula sa likod. Ni. Kapalikudan kita. dalawa. Hindi lang ang maalala dito sa mga nahuri.
Basta itong mga naka-oragon na green, outer. Kasi mangyayari malaki rin. Automatically, masatagol ang yung pano. Automatically, nasa rupa, ang iba dyan, magkairibanan. Okay lang sila magkairibanan, basta nasa likodan lang kita na para mag-remind sa inda na magbalik sa bike. Yung malay ang purpose, ano? Bago ka mag-start, pag mapila na, automatically nasa left side kita. Ha? So, yun man lang yan. Salamat, magdango. Hey! Basta yung mga naka-uniform, kita ang blocking. Sa linya ng bike lane, gabos kita nakatinilang. One line lang tayo. One line. Yung mga participants, nasa loob ng bike lane. Sa laog yan. Pina-order na. Ano kung black ka talaga? Wala sa ano ka, sa taas. Totally black. Ayun, sa iyan ang palista. Ang sa kuya, registration, saka sticker na lang. One eternity later. Nag-start na yung Total distance 6 kilometers. Workout out for a total of 29 minutes 30 seconds. Pace for the last kilometer 4 minutes 26 seconds. thanks. Eto na yan, biker. Total distance 7 kilometers. Workout out for a total of 34 minutes 16 seconds. Pace for the last kilometer 4 minutes 46 seconds. Ate, wala namang bike lane eh. Walang bike lane. Oh, hanggang Robinson.
Palalakasan na lang ng ano yan. Ng paa. One gamit mo ate. May naglakad na. Ay, pusa! Nag-stop, muntik na. Ano na tate? Wala na, wala na. Wala na sir. Nasa gitna na lahat. Wala nang mag-cycling dito. Mag-aaro na lahat. Wala nang bike lane. Ang mas mapagaling yung bike lane balik. Baba.